Is this thing on? Word. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. Cause you know I'm high as fuck. Young and wild and free. Paano? Paano? Mga akla! Ano na tiwagin sa mga akla? Maraming akla sa Pilipinas. Hi guys. Ang epal. Hi guys. Hi guys, I'm vlogging right now. Let's go to the beach. Hoy, Summer! Uy! Summer! Oh, Summer! Lahat na lang. Bilangkat man ko di siya eh, gagabilangkat. Di ba ko mo? Diha na lang akong bako. Wala na nabili. Makita ka din nabili na mo Eileen. mag-drive. Ha? Unong ka ba dito? Yak! Oh, natanong kita, Aileen! Di ba kami may unggoy dito? Si Jovi. Ito, sabi na unggoy! Hoy, ba't may unggoy sa kotse? May nakapasok na unggoy sa kotse. Kamote. Ay, tama. Si Boy Cobra. O, si Boy Cobra, gano'n lang niya, pero di ko siya, bayarin rin ang naon, so di siya pang Kaya mga sako. nagbubuto sa mga. Oo, buto naging grabe ka. Grabe ka sa Sa? Sa kre? Sa dasalo? Ang tubig. Yung mga unsa tabi. Kaon sa sarili. Ang tubig part. Hindi na ako kadag mo akong tiyan. Aha naman itong plato. Kaya akong tiyan. Ito ang tubig part. Share out mo yan. Share out mo. Sisa tayo. Look. Ngalan. Vloggers.
SD. Smooth like that. Balik lang pagkaroon. Wait lang. Pero mag-join na sa itong... Ito na yung oras. Paano Ito na yung oras, pre. Ha? Ay, mangga ba? Nahinog na. Taas, taas. Ha? Na daw na yun. Kukuha. Ang Mangga, nahinog na. Yun na na yun. Masusukol ba? Kukuha ba mo niya? Si Alfonso. Apay Alfonso dira ang hulap. May tatlo kailangan. Si Uncle Punso. Kuhaan kita narangkat kita eh. Ang quit, ang mangga sa ano eh. Paano ko siya kay nakalak man. Dati na kabataan ko eh. Di Ano ba, sa? Ilan? Di ay manawala ni kalaban namin yung atin at saka yung atin di dot. Oo, kasi Mister kito yung ate do. Ako Gusto niyo ba siya? sana lang ipakita. Ayaw! Ano ba? Di ba gustong gusto mo yan? Nasa vlog No, no, ka? no, no, no. Wag. Matirik. Wag ko. Lilim man ay lilim. Wag na nga, wag na kadiri na. Tanong din pa to? Pura ba? Pura kayo na. Nawala po si Papa Papa. Ano to? Si Tuyo. Ito sa Sintisan ba kami dalawa yung ano eh. Partner. Kasi ako ate, mga layo kasi na sila. Maliit pa yan. Oo, basketball sa di man ala eh. Kasi karapista mo si San Vicente ko yung dayuhon din nandito sa Tagaiba. Oo. Sila din mga Basketball kalaban kami, ng kalaban. ate. Baliw. May naglalandian sa likod. Ma'am, bigay kayo ng ano, ma'am. Bili kayo, ma'am. Ano lang? Bawal vendor dito. Apat singko. Pinukit na Mani baba. Itlag mo na eh. Itlag mo na yung orange. Maning baba daw, maning baba. Ma'am, kahit yan lang, ma'am. Tingin lang naman. Hindi lang. Ay, sabihin mo. Uy, ganda. Uy, Ganda. ganda. Pinsa di ay. Tingnan dyan. Ganda. Bes, ganda. Bes ganda. I need a big boy. Nayaw na video na. I need a big boy. Gaya, magalawan sa ganyan. Pakita, paano Kuya Marco? Gaya. Gaya, naglawan sa'yo, no? Oh, big boy. Nagpangay ka. Nag-vlog, oh. Vlog.
vlog. Kaya lamig na dito ay. Anong problema mo, Mami B? Uy, tuklay. Tuklay? Ano yung tuklay? What's that? Ay! Dami namang camera. Picture na lang tayo all din sa ano mo. Uy, ang sunset. So, Bye. thank you for the memories. Back viewers, bring back babas. Bye. Bye guys. Kating langas nga now.